Apat na daan, 25 taon na ito bilang parokya. Sa buong bansa, 500 taon. Dikit na dikit ang ating bayan, ating simbahan, sa pagkakatalaga ng kasaysayan ng pananampalataya. Agad-agad na ho ng ating simbahan sa panahon ito. Nabuksan na ho ang ating Holy Door, Jubilee Door. Napakaraming biyayang tinatanggap po natin. Isipin niyo sa habang panahon yun, sa dami na ng mga nagkakao dito, ang bawal pa rin yung pinakamaraming pari sa buong archdiocese, palakpakan natin ang Panginoon. Nakakapagtaka ho dito, ang parokya ay nakapangalan sa Immaculada Conception. Magandang po yun. Pero mas malaki nating selebrasyon, wala pa naman kayo bata, ay ang Kapistahan ng Mahal na Poong Santa Krus. Alam na naman natin ang kasaysayan kung bakit ang kapatid ng ating Poong Santa Krus ay nasa likagtag. Pero dahil sa debosyon ng mga taga rito, talagang sa habang panahon, hindi tayo iniiwan ng ating Panginoon. Hindi tayo pinabayaran. Ito ang dahilan kung bakit ang ating Poong Santa Krus ang sentro ng ating bayan, ng ating pananampalataya, ng ating simbahan. Balikan man natin ang nakaraan. Si Jesus ay sentro ng kasaysayan, ng kaligtasan. Sa krus, nakita natin ang mahal na ina nandun sa paanan. Mula sa ipanganak siya, hanggang sa siya mamatay, nandun ang mahal na ina. Ngayong araw na ito, pinagliliwan din natin ang Kapistahan ni San Felipe at San Santiago, mga apostol, nakasentro rin kay Kristo. Ang lahat ng mga santo at santa, ang lahat ng simbahan, ang nasa sentro ng simbahan ay walang iba, kundi ang krus ni Kristo. Kaya, kakaiba tayo dahil ang Poong Santa Krus ay nakadugtong na malapit sa krus ni Kristo. At kung wala ang krus ni Kristo, wala tayong kaligtasan. At sa totoo lamang, hindi tayo pinababayaran ng ating Panginoon. Sa haba na ng kasaysayang pinagdaanan natin, hindi ibig sabihin ay masarap lahat at masaya lahat ng pinagdaanan. May mga pagsubok, may mga kahirapan, may mga hindi magkakaunawaan, may panahon ng gera, may panahon ng hapon. Pero hindi nawala ang ating debosyon sa mahal na Poong Santa Krus. At hindi kailanman tayo pwedeng bumitaw. Alam nyo, ako'y bata pa, hindi pa ganito ang simbahan. As early as 4 years old, lagi ako sinasama ng tatay ko, ng nanay ko, na pumunta dito sa simbahan. Pag ako'y napasok ko dito, ako lagi nakatingala sa mga magagandang painting sa lagi nito. Ano yung gray pang kulay. Tapos napaka-simple pa yan ng ating altar. Hindi kinalakan mo na. Pagka-pesta na kung dinudunod tayo ng maraming tao, pag tayo namin ito, pagka nagpepesa tayo. Kaya napakaganda ka tayo, lalo pang gumanda. Lalo pang gumanda itong ating simbahan. Hindi sa simbahan nakatuon, kundi kay Kristo. Ang simbahan ay nakatuon sa ating Panginoon. Nakatuon sa ating Poong Santa Krus. At tayo lalapit lagi. Hindi nga lang tayo makahawak ngayon. Pero nandun sa kabuturan ng ating puso bilang mga taga rito sa Mahal, ang malalim na debosyon sa ating Panginoong Jesus. Ngayon, Jubilee year, 500 years ng ating Santa Christian Mahal, dinala dito ang ating pananampalatay ng mga kabila, at tuloy-tuloy ang ating simbahan, patuloy na lumadami at lumalago. Kahit ang Jubilee year, kahit ang 500 years ng Christianity, 425 years ng ating parokya, ito ay nakatuon at nakatingin sa ating Panginoong Jesus. Makakatanggap tayo ng biyaya, makakatanggap tayo ng mga iglesia,
makakatanggap tayo ng maraming pagpapala dahil ni Kristo. Kasi simbahan ito, napakaganda na tayo nakakatipon-tipon, kay Kristo tayo nakatuon. Ang ganda ng simbahan ito, kahit talagang hindi maganda pa ng paganda, nakatuon at nakasentro sa ating Panginoong Yesus. Bakit ito binibigyan ko ng pansin? Sapagkat sa binasa ko mula sa Ebanghelyo, sinunod ng Diyos at kanyang nakagiyupang hagulang, mga parusahan sa lipunan, kundi iligtas sa pamamagitan niya. Kay Jesus, ibinigay ng Diyos na sa atin, para tayo natin maligtas, hindi para tayo parusahan. Nagkakamali tayo, nagkakasala, naliligaw ng landas, pero ililigtas pa rin tayo ni Jesus. Dahil mahal tayo ng Panginoon. Dahil gusto niya tayo lahat ay maligtas. Totoo alam mo, ako ay nagmamalaki na ang taga-rito sa Mahal. Kahit wala na akong bahay dito, ito po ngayon, pinagmamalaki ko may taga-Mahal. Hindi lang sa magaganda at mga bugi ang mga taga-Mahal. Hindi ang Mahal mo ay malalim ang pananampalataya ng mga taga-rito. At ako'y nakapunta na rin sa ibang mga parokya, kung di man ito ang isa ito sa pinakamalalim ang pananampalataya ng mga tao. At yun yung pinagmamalaki ko. Sabi ko sa inyo kanina, napakaraming tagumpari, reliyoso at religyosa na taga rito sa Mahal. Ang tawag nga natin dito ay lugar ng Libitiko. Ang tang Libitiko, maraming pa. Ngayon, pagkakalaman naman ito para sa atin sa araw na ito. Anong ating mapakukuhang paghinilay? Mga pari, mga sabi ng kapatiran, tayong lahat na taga rito sa Mahal, tayong lahat, itong simbahan ito, tinatawag ng Panginoon na maging lulukan ng biyaya. Isipin niyo, pag napunta tayo sa simbahan, nakakatanggap tayo ng biyaya. Pag lumalapit tayo kay Jesus, nakakatanggap tayo ng biyaya. Kapag inangkin natin na tayo'y maging instrumento ng biyaya, tayo'y pagmumulan ng biyaya para sa iba. Bakit hindi yung nagpapatuloy? Kasi tayo ginagamit ng Diyos na maging vessel of grace ng biyaya yung makarating sa iba. Hindi lang sa aking mga pari. Hindi lang pagiging kasabi ng kapatiran. Ang kahulugan ng pagiging kasabi ng kapatiran, ako'y member na yan, naging hermano rin kami ng panununa, ibig sabihin tayo maging lulukan ng biyaya. Tayo pagdagalingan ng biyaya bilang isang sambayanan, bilang individual. Nang nakikita sa atin, pinagdagalingan tayo ng biyaya. Pangalawa, sana kami mga pari, mga kasabi ng kapatiran, tayo mga bawanggenyo, ay maging tanda ng presensya ni Kristo. Alam niyo, pagkala mga bata hanggang sa ngayon, nasa kayo sa jeep o tricycle, nadaan dito ang mga jeep, ang mga driver, ang mga nakasakay, nagsasakala ng ama, nakakatanda. Dahil alam niyo, may biyaya sa simbahan. May presensya si Jesus dito. Kaya tayo, dapat kakitaan din ang presensya ng Panginoon. Ano ba naman ating ginagawa ng mga sinasabi? Let us be a sign of God's presence. Si Kristo ay makikita sa atin. Makikita sa atin ang ating debosyon sa Mahal na Poong Santa Krus. Daladala natin si Kristo kahit saan tayo pumunta. Pangatlo, tayo kailangan maging consolation to the sick and suffering. Alam nyo, sa panahon ng pandemya, ang dami na rin ang tinamahan. Ang ating arsobispo, Gilbert Garcera, ay remover pa, ipagkasal natin siya, ating kakalimutan sa ating pananalangin. Sana tayo maging a consolation to the sick and suffering. Hindi yung iiwasan, hindi yung tatakbuhan, hindi yung kakalimutan. Hindi tayo makapagpagaan ng pakiramdam ng mga naghihirap. Kagad naman ang ginagawa ng mga community pantries. Kahit na may mga naglulukuhan, nagiging makasarili pa rin, nakakapagbigay ng kaanan sa mga nahihirapan, sa mga mahirap sa panahon ito ng pandemya. Tayo, mga pari, tayo mga kapatiran, tayo mga bawanggenyo, magbigay tayo ng ginhawa sa mga nahihirapan at sa mga may sakit.
Sunod, bilang mga deboto ng Poong Santa Krus, kung tayo imilalagay natin sa gitna si Kristo, sana tayo maging ahente ng pag-asa, agent of hope. Maging daan ng pag-asa. Ay isipin nyo kayo sa kalahating taon, isang kalahating taon itong pandemya ito. Ang dami nahihirapan, ang dami natatakot. Wala pang available na vaccine para sa lahat. Ang dami pa rin ng cases araw-araw, ang dami pa rin namamatay. Sana tayo magbigay ng pag-asa sa iba. Sa ating presensya, sa ating buhay, sa ating pagsalita, sa ating kakayahan. At panghuli, maging gabay tayo sa mga naniligaw ng landas. Ang daming nagkakaroon ng mental health problems sa panahon ito ng pandemya. Ang daming naniligaw sa masama. Huwag na tayo lumayo, umisan sa ating kapamilya, sa ating kaibigan. Tayo sana yung maging gabay para mga tayo magbaligaw, para mga tayo mawala. Sapagkat yun ang ginawa ni Kristo. Sa bawat lapit natin sa Poong Santa Krus, ating laging habang nagdadasal tayo, huwag lang sarili natin yung pagdadasal. Huwag lang ating pamilya. Hindi pagdadasal natin ang lahat ng mga mahirap, ang lahat na nagtulusa, ang lahat na naliligaw, ang lahat na nawawala ng pag-asa, ang lahat na hindi nakakatanggap ng biyaya. Pag tayo ay maging tanda ng mahal na Poong Santa Krus sa mundo ito. Patuloy natin ipagdiwang ang Jubilee year ng ating bansang Pilipinas. Patuloy natin ipagdiwang ang pagkakaroon natin 425 years bilang parokya. Sana hindi lang pinagdiriwang. Sana tayo lahat ay nagiging tanda ng presensya ng Panginoon. Tayo nagiging daan ng biyaya sa iba. Tayo nagiging instrumento ng pag-asa sa iba. Nagiging gabay tayo sa mga naliligaw ng landas. At sana tayo nakakapagbigay ginhawa sa mga naghihirap at sa mahihirap. Sa araw nito, napakabait ng Diyos sa atin. Kahit hindi natin may pagdiwang ang mga gandahan at malakihan ng ating kapistahan, narito pa rin tayo nagtitiwala at umaas sa Diyos. At patuloy tayo pagpapalain ng ating Panginoon. Palakpakan natin